Yan yung mga ginagawa namin. Titigla kami. Yan doon. Yan. Ito. Yan. Ayun yung kanina. Yan, ano ko. Yan doon yan. Yan. Maluwag to. Yan yung kalsada o. Yun yung highway. Ang layo to sa highway. Ito, pero itong camera lang. Nakahitig din tayo. Kaya ano. Yan. Yan doon. Yun o. Doon o. Yun. Wala ito. 5 hektarya. O mahigit pa. Ka-vlog. Ito muna ang trabaho natin kaya habang habang wala pa mga palay, mga ka-vlog. Ito yung ginagawa ko. Sige, paalam mga ka-vlog.